upang makita natin anuman ang na-deprive sa atin. Dapat magkaroon ng isang pusong malambot. Harden not your heart. Huwag magkaroon ng matigas na puso, and you will find what has been deprived of you. Ewan ko kung totoo ang kwento ito, pero narinig ko po last Sunday habang nagbibigay kami ng mga relief goods dito po sa mga ka-village po natin sa St. Jude. Nung tumaas daw po yung tubig, marami po sa mga barrio, barangay dito sa San Fernando ang naapektuhan. Isa pong barangay na mataas ang tubig, alam ko po ito dahil nandun nakatira yung kuya ko, ay ang Santa Lucia. At isa pong bahagi ng Santa Lucia na talagang mataas ang tubig, yung pong lugar na tinatawag nilang Tutod. Bakit po yung Tutod? San Pedro Tutod, kung saan pinapako tuwing Good Friday, kung saan maraming nagtapa ng darami ng Friday. Anyway, so pinaharap ko sila, itong mga taga-Tutod, at naghanap sila ng evacuation centers. At ito daw ang kwento, walang gustong tumanggap sa kanila. Alam niyo bakit? Kasi po sa Tutod, balitaan ko Tutod, ang daming mga standby. Ang daming mga matitigas at mga tatapang na lalaki. Alam niyo, pag nagpupunta ako doon sa kuya ko, takot na takot akong dumaan doon. Dahil makita mo sa kanya, ang dami sa atin, mga walang damit, nakatayo lang doon, yung mga parang papatuhin yung sasakyan mo, pag dumadaan, daming parang ano. Si Father Alvin ko, yung kaibigan mo, nung na-distingue siya sa Santa Lucia, sa Tutod, naghingi siya siyang minsan, nakita niya yung kotse niya, tinutulak at tinanakaw. Habang naghingi siya. Huwag ka nagpupunta sa Tutod. Sana walang nagputod dito. Kwento lang po. So talagang magaling kayo siguro, yung mga teachers, yung mga principals, ayaw silang tanggapin sa evacuation centers. Matatapang ito, matitigas, baka anong gawin sa atin. Nararamdaman ko dito, may tumanggap din sa kanila dito sa San Agustin Elementary School. Nalaman ko po yun dahil yung mga St. Jude evacuees, doon po dinala sa St. Agustin. At dahil sa gusto, baka mas matigas sa mga St. Jude. Kaya natin doon sa mga matitigas po. Anyway, nung nandun po kami, binigyan namin ng relief. Yung kaibigan po natin sa St. Sport College, nagdala po dito ng relief. Tama ako, dami namin ang sobra dito, dali namin sa ito. Nagdala po dito. Pinabilang po namin, mga 97 families po for your information, mga mula sa St. Jude, na i-evacuate po sa gusto. So, pinabilang po. At nung pinabilang ang St. Jude, siyempre po nakakaya na sila na pagbigyan namin. Kasama dun sa elementary school, yung mga sa Tutod. So, total, 97 lang po ito sa St. Jude. May kitang 100 yung sa ano. Sobra naman yung mga relief goods. So, pinapila rin po namin. Maayos naman nabigyan yung mga St. Jude. Pagkatapos po nila, nila pa ako yung mga sa Tutod. Alam po ninyo kung nakita ko ng kapila, mas tahimik kaysa doon sa isang pila. Mas maayos at wala akong nakitang nagmamatigas at kung ano. May nabalita ko na may relief tayo, last Sunday, dinubog kami dito at kung kala ko, napatay kami dahil hindi namin nabigyan. Dahil hindi po kami talaga makakandang magbigay dito. Pero yung pila po naman Tutod ay talagang parang lumambot ang mga puso nila dahil sa kalamigan na nangyari sa kanila. And because of that, even without asking, nabigyan ng pinahanap niya. Kaya po sa Gospel, you look at the Old Testament, you look at the New Testament. Sa Old Testament po, palaging sinasabi, if today you hear His voice, harden not your heart. And then si Jesus, sa New Testament, lagi niya sinasabi yung mga Pariseo at Eskriba, hindi nyo nauunawaan, hindi nyo nakikita ang biyaya ko dahil ang titigas ng puso ninyo. Okay? Now, if we will just look for what we were deprived of, tulad po ng kaibigan kong sinasabi ko, hindi siya nakaranas ng pag-ibig niya, hindi siya nakakakita ng pag-ibig. Dahil magdamay, ang tigas ng puso niya, dapat mahalin ako, dapat pansinin ako, dapat may magmahal sa akin, dapat may matagpuan ako magmahal sa akin. At puso na, hindi siya nakikita. Dahil matigas pa rin ang puso. Okay?
Gawin malambot ang puso. And even without you searching and asking for what you have been deprived of, the Lord will give you. Amen? Amen. Okay lang po. Nakaka-right po kayo? Okay, katlo. Kapag talagang feeling natin deprived tayo, like yung po kayo kung sinasabi kong deprived of a love of a mother, dahil namatay yung mother niya at a young age, kahit anong gawin po niya, kahit magkasama siya ng matandang babae, dahil mas matanda sa kanya, mamamatay na naman, maghahanap na naman ng matandang babae, o kaya yung kinukwento ko pong deprived ng laruan, nag-iipon ng mga kotse, magdadalong kotse sa buhay niya, mas marami pa yung kotse sa bahay niya, walang mangyayari. When we are deprived, really deprived of something, the last searching is look for God. Hanapin po ang Panginoon. Dahil yung deprivation po natin, hindi mapupuno yan. Laging malabo, laging kulang at maghahanap tayo. Walang katapusan po yan. So to really feel our deprivation, hanapin po ang Diyos. Kaya ito natin pinipilit ang Panginoon. Ilang Sundays po, I am the bread of life. Sa akin kayo kumain. Ano man ang kulang sa inyo? Sa akin kayo lumapit. I am the bread of life. I give life. Hanapin ang Panginoon. Ang tanong po, anong papaano? Bibili mo naman nagsisama kami. Nagdarasal kami. Pero kung minsan parang wala ang Panginoon. Paano mo namin makita ang Panginoon? Honesty po, honesty. Kahit ako po kung minsan sumisigaw at kumakatot sa langit, hinahanap ko ang Diyos. Honestly, I don't know. Basta hanapin mo ninyo ang Diyos. And how do you find Him? Siguro po, just simple ways na natutunan ko po. Kung minsan po may nangyayari sa akin, halimbawa, may nangyayari, itong kalamidad na ito. Binaha ang bahay mo, may maraming nasira sa mga arit-aritan mo. Talagang napagod ka sa kakabili sa bahay dahil binaha ka. Okay, that is a human experience. Hanapin mo ang Diyos, simpleng tanong lang po, saan ang Diyos dun sa karanasan mo iyon? O ano ang sinasabi ng Diyos dun sa dumating na kalamidad sa iyo? And then you will find out. Simple na po, but you try. And this is whatever experience you have. Nasaktan ka, ginamit ka, naabuso ka, nawalan ka na namatayan ka, o nawalan ka ng trabaho, whatever painful experience, o masaya ka even, o tumatak ka ng ganito. That is an ordinary human experience na hindi tatagal. Now, to make it last, make it a religious experience by asking, nasaan ang Diyos sa karanasan mo ito? Ano ang sinasabi ng Diyos sa akin sa pamamagitan ng karanasan na ito? And then, hopefully, you will find God. Ayan. Halimbawa, binakaakain mo. Nasaan ang Diyos? Sa nangyari ito, dahil na sila. Baka nandun ang Diyos sa mga tao tumulong sa iyo. Okay, nagbibigay ka ng relief. Nasa mo Diyos ito? Wala ito sa mga binahan dahil nag-iibag sila. Nandun ang Diyos sa kagandahang loob ko nagbibigay ng relief. And in that way, madadiscover mo rin ang Diyos. And when you ask that question, you could only ask that question. Nasaan ang Diyos dito? Ano ang sinasabi ng Diyos dito? In the context of prayer. Again, paano magdasal? Pagkakbo natin, pag-obigin natin yung other Sundays. How do you pray? Show up. Amen? Kamay po there's a third way of finding God in your life. Ikatulong para makita mamalasan ng Diyos sa buhay mo. Magpatawad po kayo. Magpatawad kayo. Your parents might have deprived you of love. Forgive them. Your brothers and sisters might have deprived you of their attention. Forgive them. Your friend or your loved one might have betrayed you and deprived you of attention. Forgive them. And you will experience God in that forgiveness at makita po ninyo ang hinahanap nyo doon sa pagpapatawad na yun. Kamagalan lang po, ating gabi, nandun sila po, may kaibigan po kong nag-text. Matagal ko na po hindi nakikita. Sabi niya ako, nasa Singapore po ako ngayon.
malaki ang sweldo, maganda ang posisyon, pero ako hindi ako masaya dahil ako'y galit na galit. Hindi po ako mapakali, hindi ako kontento kahit maganda na kalagayan ko dito dahil ako'y galit sa dati kong boss, galit sa dati kong boyfriend, galit sa kapatid ko, galit ako sa magulang ko, galit ako sa buhay namin. She was deprived of that. And now she could not sleep. There is so much anger in her heart. Sabi ko sa kanya, well, walang ibang solusyon kundi magpatawad. At paano yung ako? Sabi ko, ewan ko rin. Ewan ko. Kahit ako nahihirapan ng magpatawad ko minsan. But you just have to do it. Maybe not today, maybe tomorrow, maybe next year. Ask the Lord. Anong sinasabi sa iyo sa kawasan ito? Ask Him. And hopefully one day you will be able to forgive and finally be at peace na hinahanap mo sa buhay. Amen? Amen. So, nung nagbigay po kami ng relief dito sa Salagusan, normally po binibigyan naman ng relief yung mga parents. Kanin, canned goods, pagkain, mga magulang, kung may kailangan. Tinatawag yung mga bata, Estines, magulang kayo, pinigyan! Nakita mo lang pagsumingin yung bata, ako mo lang kahulog gano'n. Nasingit ang magulang para makatawag din ng relief. Anyway, so para po hindi magulo, ako nagbigay ng relief yung mga teachers from Saints po, buti na lang po, nakita ko yung mga bata. At may dalang tinapay. Itong mga madre, nagkakaroon ng Manila. Isang malaki pong drum ng plastic na puro tinapay ang laman. At hindi lang po ordinary yung tinapay. Mga 3-5 tinapay na naka-plastic. Sabi ng madre sa akin, fresh, oven-baked bread ako this morning. Done by your mother of one of our students. So, pinarinig sa mga bata. Nagtalibo ako ng isang talong Jesus. Anyway, so pinapilang po namin yung mga bata. Pila mga bata, dito kayo. So, binigyan po namin ng mga tinapay. Ano ba sila? Para hindi matitigil yung pila. Balik-balik. Lumabas po yung sasakyan para puwerta dahil ang laki-laki, maghanap ng manunan na hindi po ako sumama, nakita yung tapat ng eskwela. At habang nakatayo ako doon, ay linalaro ako nitong mga bata dahil ito ng mga may hawak-hawak na tinapay. Hinihila yung gamit ko, hinihila yung kamay ko. Sabi po ng mga tao doon sa tindahan sa ay naku ako, hindi siguro nila alam na panik ka, kaya ginaganyan ka. At tinitingnan ko po sila siguro, kala nila, artista ako. Tapos may isang bata, talagang hinihila-hila yung kamay ko. Hindi na pinitawal yung kamay ko. At sabi niya sa akin, nung tinigan po siya, sabi niya, sana ikaw na lang ang tatay ko. Sige na, ikaw na lang ang tatay ko. Sige na, sabi niya, ikaw na lang ang tatay ko. And most probably, she was deprived of a father. Hindi ko alam ang kwento niya. Siguro, wala yung tatay niya, nasa sabi niya, o hindi siya pinabigyan ng tinapay ng tatay niya. Wala kong tigil. Sige na, sabi niya, ikaw na lang ang tatay ko. And then so I stayed with them for a while and played with them. Then after a while po, itong isa, siguro nagtataka sa palpas ko. So talagang tinitignan po ako gano'n. Tapos inaabot ko po niya itong palpas ko. Tapos naisip ko sa sarili ko, siguro akala niya ako si Santa Claus. Dahil nagbigay ko ng tinapay. Mamaya-maya, hindi ako tingin sabi niya, wow, sabi niya, Christmas tree. Christmas tree. Kala ko sa Claus naman, nakapala akong Christmas tree. Anyway, kapag wala pa tayong ginagawa sa buhay, kundi inipilit na kami, na-deprive sa atin. Tulad po ng lalaking kinakwento ko, na-deprive ng laruan, so walang ginagawa kayo, maging po ng kotse, maging po ng gadget, maging po ng mga high-end, ganyan. Kung wala po tayong ginagawa sa buhay natin, kundi nagpilit na ginamagdalaman ng wala sa atin, lalabas lang po tayo parang Christmas tree. Kundi Santa Claus, kundi Christmas tree. Remember this one. Tandaan po ako. Never